Welcome back mga ka-studio to another video. Today, isang malupitan na kainan session na naman to dahil nag-order kami ng dalawang masasarap na pagkain. So, una-una, mayroon crispy pata. At beef caldereta. So, lahat po ito na-order po namin sa Kumbira by Sulia. Under po siya sa Sulia Hotel and Resorts. So, located sila sa Alegria, Cordoba, Cebu. So ayan po sa mga taga rito po sa amin, taga Cordoba po. Kung gusto niyo mag-order, ang bilis po ng order nila. 30 minutes to 1 hour. Dating na agad yung pagkain tapos mainit pa. So ayan po itong dalawa po, nagpapasalamat po kami sa Kumbira by Sulia. So ayan, visit po niyo yan sa Facebook. So ayan po ha. So tapos naganda din kami ng dito mayroong bahaw. Ayan po, bahaw. Suka na pinakurat. Lord God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. So, ayan po, kainan na po tayo. Sa hindi pa kumakain dyan, tara po. Sabayan nyo na po kami. Let's dig in. Ngaon na ta. Lami na kayo ni ikaon. Bahaw po yung kanin namin. Kauna pang. Yan, dito kami magsimula sa beef caldereta. Beef caldereta. Mayroon pa lang nag-request nito mo. So ito na po yun, sir. So hindi pa kami nakapagluto ngayon dahil sobrang busy talaga namin. Ayan, kain na ako. Beef caldereta mo. So na po, simula na. Sarap na sabaw naman, tama-tama yung timpla. Tapos yung beef nila, malambot na. Masarap siya. Padami talagang kanin nito pag ganitong ulam. Panalo talagang. Marami din yung isang serving nila pa, no? Yung serving na to, 3 to 4 person daw. Kaya madami ba? Sarap ng sabaw talaga. Panalo. Yan oh. Start na tayo sa kuanong sa crispy pata natin. Excited ako dyan oh. Mula na din natin yung crispy pata mga ka-studio. Ayan oh. Wow. Okay to sa suka oh. Try ko rin. Yan may crispy pa. Malambot yung unod niya pa, no? Yung karne niya malambot. Ito oh. Yan. Suka.
Mm. Bukas pala, pesta dito sa amin, no? Mm. Bukog. Mm. Hindi tayo suka. Lamis bukog man. Mm. Kana imo tiil. Ito sa akin. Mm. Kit-kit tayo. Kit-kit man. Sa Tagalog yung kit-kit lang. Hindi ko alam din. Kit-kit. Okay yung crispy pata nila pa kasi hindi mabaho, no? Mm. Sarap yung hindi mabaho talaga. Dumating to dito sa amin mga 4 p.m. Tapos nakain namin ngayon 6:30 na. So kaya yung iba hindi na masyadong crispy, yung iba crispy pa. So kanina pa siguro namin to nakain. Siguro ang crispy pa nito. Tapos yung iba dito, kinain na ni Sax. Nauna nang kumain eh. Mahilig din yun sa crispy talaga si Sax. Malambot yung laman niya. Yan oh. Malambot. Tapos hindi mabaho. Hmm? May dumi yung ilong mo. Kamay ko mang napuno nagkuhan. Sabaw. Tissue. Masarap talaga yung timplan lamang. Mm. Sulit na sulit mga kastudyo. Kanin mo. Wow. Sa'yo na to. Lagyan ko ng Thank you. sabaw yan. Kuha ka mang. Kasi lalagyan ko yan ng kanin. Ngayon lang namin na-try mag-order sa kanila. Mm. Pero dati, di namin alam kung meron ba silang take-out pa, no?
Itong mga laman nung bilis kainin ba nung lambot kasi. Mm-mm. Mm. Lagyan ko to ng rice mong. Yan kasi masarap yung sabaw niya ba. Yan oh. Sabaw ka ba? Tama na to sa akin, Pang. Excuse me po. Yan po. Kain po tayo mga kastudyo. Hmm. Parang nalimutan natin Pang. Nagyayan ako kanina. Ah. Tumang. Tiil mang. Tulungan natin ito. Mm. Maubos yung tiil. Excuse. Buksan natin to, Pang. Hmm. Hindi ako makabukas, Pang. Wala akong kuko. Buksan mo ako, Pang. Buksan na namin to ha. Drinks. Wala di ako kukuma. eh. Ito maganda pampatunaw. Sarap. The best sa puna natin. Kumakain kami ng ng mukbang this past 4 days. 4 days no? Including today. This past 4 days po, hapunan po lahat. Hapunan kami ng mga 6 a.m., 7 a.m. ganyan. 7 p.m. pala. sorry po. Sibin a.m. Yan mga kuko. Mm. Pao, sa'yo na to, Pang. Kinatong kuko. Ang sarap. Inubos mo talaga, Pang. Yan, ubos. Ubos. Inom muna tayo.
Mabilisang shoutout muna kami mga ka-studio. Shoutout pala sa kaibigan ko na nagbigay kanina ng chocolate at saka yung Indomie Goreng. Yantot ASMR, yan po yung channel niya. Kaibigan ko po. So maraming daghang kay salamat bay kay ang anak ron perti nang kauna sa kawan. Chocolate. Salamat. Salamat kayan. Og sayang GF si Mikay, salamat. Salamat, Mikay. Yantot ASMR, yan po yung channel niya mga ka-studio. Ayan. Greet po namin ng happy birthday si Maloy Tabuyan. Happy birthday po. Happy birthday po. Ngayon Ngayon po yung birthday niya. Okay. Ayan. Shoutout din kay Raiza Rumarate. Shoutout Giselle Chavez. Kim Joyce Di Guzman. Loudlin Glorioso. Philip Andro Lobiano from Coronadal City. Taito Sumikad. Rio Yukiro. Tristan Kill Daniel. Josh Rante at Engineer Ryan Dongdong Romero. Study with Lyle. Study with Lyle M. Ryan Spencer Sapico. Faye Dalisay from Batangas. Jesse Ambaan from Jensan. AJ Vlog. Art Sign. John Ivan. Gisiri Romeo. Tope Gaban. Mayumi from Japan. Kisler Prom L. Edita Pastrana at sa friend niya na si Merly from Germany. Hello po, ma'am. Melinda Canada. Edgar Flores at sa asawa niya na si Gay Dari Flores at anak nila na si Iliana from Germany. Bas Ase ano yan? Asirimo. Bas Aseremo. Melody Arador. Marie Ipil from Palawan. Ayan. Yan na So yan na po lahat po. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin ngayon na crispy pata at beef caldereta. So hanggang sa susunod po, abangan nyo po next mukbang namin. Bye-bye. Bye.